Today, we will continue discussing about the classes of nutrients. In the previous uh, discussion that we have, no, uh, we already discussed about the carbohydrates, protein, fats, and uh, partly of the uh, vitamins. So, but we used to focus on the previous presentation uh, only up to the fats. Uh, so, I bisa na uh, midyo may gulang pa tayo. But the discussion right now will be focusing more on what we call the vitamins kasi sa paggawa ng pakain para sa hayop no uh, dapat na ito ay balanse uh, balanse in terms of the different nutrient no, sustansya na kailangan ng katawan either it is for the maintenance or possibly in terms of the uh, uh, growth and reproduction kasi yung una kasi it will focus more on what they call the growth pag dumating na sa panahon kung saan na-attain na ng hayop yung um, uh, maximum growth niya. The food that will be ingested will be used for more on what they call the uh, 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 maintenance and uh, any excess of it will be uh, processed into for reproduction. Kaya nga kung ang binibigay niyo pagkain sa hayop is hindi sa balanse, eh. baka 'yung mga sustenance ang kailangan niya. It is only for the maintenance. So, kung kulang, ibig sabihin the reproductive uh, performance could not be Uh, simply uh, hindi magawa ng hayop it is because na kulang talaga sa sustansya. and that is why that uh, kung mag-alaga kayo ng hayop na on the pre ranging, no, kasi pag uh, uh, gumagala yung hayop, no either it is uh, livestock or poultry, uh, it needs more energy and that energy is being taken from the uh, uh, feeds that is being given to them. Or baka yung mga pakain na makita nila in the environment. But if the pakain will be more on the environment, so ibig sabihin na habang doon namin kasi yung hayop, yung mga pakain na makikita sa environment, uh, nabawasan din. So one way on how to cope up with this limitation is to give them what they call the supplemental feeds. Kaya lang ang supplemental feeds na dapat lagay, bigyan din sa mga hayop, dapat drain na ito ay balansi sa uh, sustansya. And uh, we partly discussed na no, about the carbohydrates, no, yung mga possible sources niyan. And we even discussed about the protein or mga proteina na kung saan uh, it can be either be plant-based or what they call the animal-based or animal origin. At saka yung taba or what they call the fats uh, now down to what we call the uh, vitamins. Ang vitamins kasi, no, uh, kung tingnan natin. Uh may dalawang klase kasi ng vitamina. Na no, it is more on what we call the water soluble and the fat uh, soluble vitamins. Yung kung bakit na kailangan natin na uh, ibigyan ng hayop ng mga fats o taba sa patapakain. Kasi kailangan din yan ng hayop para na ma-digest no, yung mga vitaminang nang ng, ng taba para ma-digest. So, yung isa naman, it is more of what they call the water-soluble vitamins. And usually, the water-soluble vitamins, no, they are heat-sensitive. Uh, so, ibig sabihin, pag heat-sensitive sila, pag nilaga mo, ang tendency is usually mawala yung bisa ng vitamins na yan because uh, it will render them... Uh, na mawala yan. So, yung ko bakit that uh, the temperature must be regulated to a certain point na hindi dapat lumagpas ang um, ang init na yan. no that is for the water soluble but they are heat sensitive in nature. Now, in terms of the vitamins kasi, no, ang vitamins na kailangan ng hayop dyan no, is maliliit lang or kaunti lang. Uh, in excises in the availability of uh, vitamins, it will lead on to a certain uh, toxicity naman pag masobrahan. So dapat nakatamtaman lang. And there were studies uh, conducted to determine the optimum level. Ang makikita po ninyo sa mga market na yan, sa mga market o sa mga poultry supply, it is a form of vitamins na kung saan it is on the uh, minimum level kasi ang titingnan kasi that uh, it is used as supplemental ibig sabihin to supplement only ibig sabihin meron pa ibang sources so para it is to do away with what they call the toxic effect of the vitamins And remember always that any limitation o mga kaunti na may bigay natin sa hayop no it will drastically affect the performances of the animals so yung kung bakit that uh, this must be complied and um, there are a lot of features that uh, stipulate no, in terms of the uh, requirement no, of the farm animals regardless of the species no, may mga study kasi na kinadak na yan and we used only to benchmark on that no, para hindi na maulit yung maginagawa para directa directa na tayo kasi yung isa sa mga pinakamahal na bahagi ng technology development is in terms of the R&D component no? So, wag na kayong mag-experiment na uh, better look on the standard no? na binibigay no? tungkol dito sa uh, mga vitamina na pili gamitin para sa hayop. Ano ba ngayon ang mga klase na ng patsoluble soluble vitamins? Yung acronym kasi ng patch-soluble vitamins, this will be more of what they call the vitamin addict. Vitamin A, vitamin D, vitamin E at saka vitamin K. Sa so, ito mga vitamin na to is uh, uh, kailangan talaga no in the uh, uh, digestion and absorption of nutrients. Ibig sabihin no itong mga vitaminang ito no is kasabay uh, dapat no ng mga taba na no, during the digestion and uh, absorption. Ibig, uh, this means that uh, in the absence of path, no it will render this kind uh, of vitamins unavailable for the animal for absorption. That is why that fat uh, is really essential. And uh, if you will be doing what they call the uh, uh, tawag dun is what they call the proximate analysis, yung pinaka-simplified na term natin in terms of the determination of the nutrient kasi may mga proseso din na iba na in relation dito sa nutrient determination uh, we have also what they call the amino acid analyzer kaya lang uh, ang pinakamas mabilis na ginagamit and uh, since they're ginagamit is what they call the proximate analysis and sa mga patoka kung makikita ninyo in the feed tag may nakalagay doon na mga uh sustansya na piri makuha sa potoka na yan at saka isa don is what i call in terms of the uh, crude fat content no? crude fat content now the uh kasi ang ito naman uh, in terms of the vitamin uh, ini ang mga sobra kasi nito no uh, it used to be deposited or stored no in the liver and the adipose tissue uh but uh they also found out in the study that any excess no, particularly of the vitamin a and vitamin d can be uh, toxic to animals and uh furthermore now the deficiency is uh very slow Ibig sabihin, no hindi naman not uh, automatic we na natin na sobrang kulang talaga. but uh okay animals and I even mean humans no the deficiency no kasi sa mga tinakain natin no, yung ko bakit that uh, the more variety the food that we are eating ah uh, mas mas maganda no kasi yung sustansya na hinahanap ng katawan natin no makukuha doon no in the uh, variations of the food that we are eating same also in animals na uh, na habang dumadami ang klase ng pagkain ah uh, uh, klase ng mga ginagawang pagkain ang para para in the compounding operation the better it will be because all the necessary requirement can be uh, taken from that kind of uh, p stuff now ang vitamin e is kailangan talaga yan for the eyes uh, bone growth reproduction antioxidant and the maintenance of epithelial skill uh, cells of the skin and mucous membrane di sabihin, That the vitamin E na uh, A na yan no is um, vital to. is vital lalo na sa mga mata no? that is that even in human no pag gusto mong gumuliwiyam lumian, uli wanag paningin mo dapat uh, uh, kumain ka na pagkain na masustansya sa vitamin A no? kaya lang na no, even even in the animals no? parang katulad din diyan na uh, kailangan mo rin na kumain bigyan sila ng sapat na uh, dami para for them that reproductive performance can also be uh, attained no kasi isa yan sa mga kailangan otherwise kasi in the synthesis no of the germinal cell no pag sabihin germinal cell either it is the egg cell or sperm cell no isa sa mga component yan is what they call the uh, vitamin E no? for the synthesis of that kind of uh, cells and even in your skin As i mentioned that uh, vitamin E A, is also na paramitin na so vertical the epithelial cells or so, vertical the uh, skins and then the mucous membrane so ah uh, kung masobrahan masobrahan ng vitamin A no it may lead on to what the skeletal abnormalities na uh, so, uh, memory formation in terms of the bones and uh, yung balat na na, na nagiging makapal o uh, okay lang sana ako makapal gabing palitson okay lang kasi no but uh, pag, pag it is associated with the skilled dermatitis no yan di na yan maganda no and even the swelling and crusting of the eyelids due to condition as what they hypervitaminosis ibig sabihin na uh, pag uh, uh lumaki yung mata no at saka parang uh, crust uh, yung gitna mismo ng mata, no, it can be lead on to what they call the hypervitaminosis. Ibig sabihin, nasobrahan ng uh, um, vitamin A. So, tandaan natin that the vitamin A is very essential no, when it comes for the growth, uh, eyes, reproduction, and maintenance of epithelial cells of the skin and um, uh, mucous membrane and also serve as antioxidant however in excess na no, it may also cause what they call the skeletal abnormalities na no, and uh, uh, skeletal dermatitis and uh, even the swelling and crusting of the eyelid however no in the deficiency naman the deficiency naman it can cause what they call the impaired growth ibig sabihin no yung paglaki ng hayop baka hindi na ganoon kaganda to the point that it will lead on to losses no lalo na pag uh, we are looking on the marketing aside no of your animals and aside from that na we have also the uh, integrity so ibig sabihin na mabilis mapunit or uh, mapunit yung uh, balat as a kayo mucous membrane ng hayop and at the same time no reproductive failure so it can be either na Uh, hindi makabuo or maybe makabuo din however on the petal stage pa lang uh, lost na mamatay yung uh, petals no because of this uh, deficiency in terms of what they call the vitamin A The second is what they call the vitamin D ang vitamin D kasi no uh, precursor also for the bone formation uh it regulates what they call the calcium and uh, phosphorus metabolism. Yung kung bakit na uh, kung nung bata pa kayo ever in your elementary days, no, yung teacher yung palagi yung na kailangan mo minsan magpainit o magbilad sa araw para at least yung vitamin D in your skin na no, can be uh, triggered. No, kasi yung vitamin D doon sa skin natin is uh, what they call the ergosterol vitamin D3 na kailangan talaga yan no, on the Uh, metabolism of the calcium and the uh, phosphorus. Now, ano ba ang vital role ng calcium and phosphorus? Calcium and phosphorus is vital in terms of the uh, bone formation. Kasi yung pinaka uh, maraming compound uh, present in the bone is what they call the calcium and the uh, phosphorus. And uh, even in the shell of the egg, no? Uh yung shell na yan that is made up of uh, calcium. Yung kung bakit na pag ang manok naman is highly prolific ng itlog yan, mataas yung egg production percentage niya, ang problema mo, yung kanyang um, balahibo nagiging uh, brittle. Uh, isa yung indicator na yung manok niyo is uh, highly productive. However, pag yung manok niyo, uh, yung uh, balahibo niya intact pa rin. O, ibig sabihin, baka uh, hindi maganda yung reparative performance because the large deposit of calcium uh, is being utilized no? na sa katawan ng, ha, ng manok para magagawing uh, eggshell. And uh, even for the uh, animals, kasi yung bone formation kasi, no, in the absence of this vitamin D, magiging problema natin. Baka hindi na laki yung hayop because na yung bone formation nila or maybe the calcium phosphorus could not be metabolized Because of the absence of what they call the vitamin uh, D. And uh, isa pa dito is that uh, formed from irradiation of sterols in plants and animal, animal skin. Uh, yung sabi natin kagina that the vitamin D is uh, commonly associated as the uh, sunshine uh, vitamin. Uh, makikita lang sa doon sa may um, uh, araw. Ang vitamin D, di kasi maraming klase na uh, uh, ay sorry kaya nang na sabi ko vitamin D3 uh, ang tawag doon is what it called cholecalciferol no natergosterol ergosterol uh, uh, ang vitamin dito pala is what it called the ergocalciferol uh, and the vitamin dito that is a vitamin uh, D uh, na activated form no in plants Uh, sa mga plants naman ang vitamin D is what we call the ergo uh, while the vitamin D3 or what we call the cholecalciperol is an form of vitamin D3 no on uh, vitamin D in uh, animal Sa so, pagkulang uh, magiging problema natin pagkulang ang vitamin D no, it may lead on to the occurrences of so what we call the rickets uh uh, and uh, young animals and uh, Malaysia, Malaysia, no, uh, for growing animals. So, alam niyo na, it is more on what they call the uh, bones, no, the, the, the problem when it comes to bones, no, okay, so, sabihin natin na parang narulumpo yung hayop, na malaki, na parang narulumpo, uh, possibly that the, the problem, that the problem cannot be cannot be associated with the deficiency in vitamin D. na uh, kasi pag kulang ang vitamin D, uh, yung mga bones naman ng hayop, eh, parang mabilis na mabuwag. No? It is not as strong compared to uh, we with uh, enough uh, calcium and the uh, phosphorus to be synthesized no, out of the uh, aid no, of the vitamin D. D. D3 for animals. Tanda natin that the vitamin d is the ergocalciferol present and activity form in plants and uh, vitamin D3 the cholecalciferol no, that is the activity form in animals. Uh, pag masobrahan din ang vitamin D hindi maganda. No? Uh, it will lead on to the cause of what we call the abnormal deposition of uh, calcium in the soft tissues like uh, kidney, lungs, and uh, aorta so, ibig sabihin uh, na may mga kidney stone or gallstone stone no, na yung kasing stone na yan it is more or less the deposition of calcium yan siguro ang mga kadahilanan bakit na mumuo yan sa may uh, kidney no? and uh, sa lungs naman kasi even in the lungs no but uh, usually ang pinapiripinat is in terms of your kidney no the uh, urinary uh, stone no urinary bladder stone no kung saan after uh, kidney stone pala no uh, kung, na kung saan uh, hindi ka naman siguro napipigil na mag-iihi ay lang because of the limited availability of vitamin D no uh, ah does ND exist of the vitamin D Nasobrahan so, na yung pag ng calcium, hindi na kaya ng katawan may palabas so doon na lang naga uh, no sa mga kidney develop into what they call the kidney stone ang vitamin E naman is uh, serving as antioxidant no ibig sabihin that it is a free radical scavenger and protect the cells and tissues from oxidative damage due to free radicals and other oxidation products Ibig sabihin that um, is about, uh, we about uh, scavenger. No? Pinang, parang inahanap yung mga exceses uh, na makasama, makasama sa katawan. Yung kung bakit na hinahanap niya at saka ipinapalabas sa katawan either in the form of sweat, in the form of urine, or maybe in the form of what we call the fecal matter. O ano mang excretory product na pwede na doon ikabit no, ang mga pre na makakasama sa katawan. Uh, but uh, in its deficiency, pagkulang naman, no, kahit na it's a uh, antioxidant, no, periodical scavengers, and uh, and then uh, used to protect the cells. No, but pag masobra niyang vitamin E, no, kasi isa noon sa mga nabasa ko no, in the uh, uh, health journal, sumasabi so masabi that the uh, dito, Uh, yung sakit na no, sa lalaki, no, 'yung um cancer of the prostate, uh, prostate cancer. kasi 'yung prostate 'to no, sa lalaki lang 'yan. Walang prostate kasi babae. Sa so, 'yung sakit na 'yan, uh, it is because of the excesses also of what they call the vitamin E. Na siguro, no, uh, na sobrahan or maybe because of what they call the, the other is what they call true supplementation yung kabakit that the white muscle disease uh, white muscle disease yung crazy chicks uh, disease yung know, parang nabubuwang yung, what, yung uh, yung tawag dito yung sisiu and reduction in peak quality and repetitive failures uh, are usually associated with its deficiency na natin palagi that uh, this kind of vitamins may mga standard yan no? in terms of international unit uh, pakisunod doon sa mga level, na recommended level para hindi masobrahan. No, because, uh, tandaan natin na there are various sources also of this kind of vitamins. In some other, other no, adding this um, vitamin E in high level uh, to the animal diet to enhance what they call the lipid stability. Ibig sabihin po yung taba kasi para ma-stabilize and uh, that is one way also to lengthen the self life no, ng uh, pakain kasi pag uh, sobrang dami ng taba pag stabilize kasi yan it will lead on to what they call the um, uh, uh, rancidity so pag napanis yung ano panis yung uh, otoka o pakain hindi na sa so for uh, animals so parang hindi na maganda and uh, if going to push Naibigay talaga sa hayop yung panis na pagkain na yan. Baka masisira or uh, it can affect also the productive, the, di di performance performances of our animals. So one way and on how you no, know, that uh, the pits or the, the, the you no, know, the pits can will be stabilized is by adding what they call the vitamin E. You na, know, para ba nagiging service and uh, uh, preservative you no, know, that is intended only for pots. You know, uh, and uh, this is also in terms of the you know so uh, pinapaganda din ito no ang uh, karne no lalo na pag yung red meat na no, pag mataas yung vitamin e na kasi yung karne na no, uh, except for poultry because yung poultry kasi white meat ng poultry and uh, in in aneta radium level inclusion and uh, tumutulong ito sa poultry na ma-reduce yung head stress and uh, also the uh, enhanced no the immune function no among the poultry so we that uh, even the immune responses of the poultry na no, vitamin E can also be of help and the vitamin K naman is kailangan ng hayop up no, for the blood clotting process ibig sabihin that even for us in human magkulang ang vitamin K kasi no baka yung dugo mo ah uh, pag na ah uh, tawag dito pag na there will be some bruises or cuts in your skin uh, the flow of the blood will continue if there is what they call the ah uh, pag yung blood clotting will not uh, took place that is why that the blood clot will not took place if there is ample amount of vitamin K na uh, yung vitamin K, K kasi kailangan kasi yan para uh, doon sa formation ng what they call the fibrinogen. Ang uh, fibrinogen that is responsible for the formation of the blood clot. In its deficiency, gaya ng sabi ko kanina no, it will uh, lead to prolonged blood clotting time. Kasi yung, yung pag-clot ng blood kasi uh, with ample amount of this uh, vitamin K, uh, uh, bilis lang, na uh, basta healthy. Uh, uh, it may talk, I think, uh, less than 2 uh, minutes. Uh, dipindi kasi sa sugat yung pag sobrang laki ng sugat baka blood clotting naman hindi naman doon uh, angkop no pero kung mga maliit lang those bruises no uh, less than 2 minutes blood clot will place however pag uh, ulang na uh, baka mapulong yan instead of 2 minutes baka abutin ka hanggang 5 to 10 minutes na no, uh, before blood clotting will happen and uh, this will lead on to what they call the hemorrhages uh, among the animal Uh, ang isa kasi is that the deficiency is seldom observed due to the presence of uh, the microbes. ibig sabihin that uh, vitamin E, ang vitamin K naman kasi hindi naman ganon ka deficient kasi as long as there is the presence of microbes no in the gastrointestinal tract of the animals. lalo na ang enterobacter agglomerans no, cerasia uh, marsiensis and uh, enterococcus faecium Uh, these are what they call the types of microorganism that is uh, capable of synthesizing you know, vitamin K uh, So, yung kung bakit that vitamin K is uh, not observed Except talaga kung may sakit ka, na, that is what they call the uh, hemophilic or what they call the hemophilia you know, Maybe you could be reminded or remember the time when you talk what they call the uh, genetics na, Ang isa kasi doon sa mga sakit that is genetic in nature is what they call the hemophilia. Ang hemophilia kasi, that is a kulangan sa vitamin K, that blood clotting, uh, well, that takes place. Uh, yung kung bakit, that uh, kulang kasi. Yun, bakit, that, that is what they lead on to what they call the hemorrhages. Eh, kung malaki yung sugat, eh, mas delikado. Ang problema mo lang is that na if there is what they call the indiscriminate use of what they call the antibiotics, kasi ang Uh, sobrang gamit ng antibiotic no lalo na pag uh, yung antibiotic na is intended for the enterobacter uh, or what they call the enteromicroorganism microorganism ang mga entero-microorganism, do sa microorganism present in the intestine pag masobrahan ng gamit ng antibiotic hindi lang ang mga friendly microorganism ang mamatay. ah, hindi lang pala yung uh, patogen, matay pati na yung friendly microorganisms or the local microorganism found in the uh, gut of the animal yung kung bakit that uh, pili bang paggamit ng uh, antibiotic i-minimize natin otherwise kasi in the absence of this microorganism no, you need to do what we call the supplementation ng uh, mga pakain na mayroong uh, vitamin uh, K uh, yan ang in terms of what we call the fat soluble vitamin as I've mentioned It is comprised of vitamin A, vitamin D, vitamin E, and vitamin K. Uh, this can only be utilized by the body you know, with the presence of what they call the fats. It will become, uh, it will be rendered in the indigestible form as long as there is what they call the fats. On the other hand, yung isa naman sa mga klase ng vitamina na masasabi natin that uh, kailangan ng katawan natin is what they call the vitamin uh, The water soluble vitamins ito naman na mga na mabilis ma-utilize ma ng katawan. However, ang problema natin naman sa mga vitamina na to no on the excess heat Na no, uh nangyayari no baka mawala din. So what are those uh, vitamins? Na no? and uh, the common example of this kind of vitamins is the vitamin B and vitamin C. Ang vitamin B kasi may maraming klase ang vitamin uh, B. Na no? uh, unlike for the vitamin C, nag-iisa lang. But for the vitamin B, mayroon sa mga kategory that we'll be discussing maya-maya. Uh, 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 so, ang mga vitaminang ito is uh, very vital, no? especially in terms of the blood circulations and the capacity of the blood no? to, to carry nutrients no? and uh, also the presence of vitamin C. that it used to enhance our immune response no, lalo na sa ya, mga sakit yung kubakit that uh, during the pandemic during this pandemic time no, we are the uh, the the medical practitioner is uh, suggesting that if possible we can we can uh, take you know, vitamin C every day para mapa, uh, lakas natin ang ating immune system same also eh, mas vitamin C is also critical now in terms of the betamin I uh, B, uh, the B vitamins No, these are needed by uh, in the daily diet of a simple stomach animals. Uh, uh, not only simple stomach, but even for other uh, type of stomach, no modified or what they call the uh, compound stomach. No? kailangan din nila yung mga uh, vitamin na ito. No? kaya lang yung requirement nila hindi kano kataas. If eh, I'm going to compare that with uh, simple stomach animals. Uh, the vitamin B may mga klase kasi to uh, yung pinaka popular kasi sa kuan sa poti supplies the vitamin B complexes Actually, yung vitamin B complexes na yan is, that is comprised of vitamin B1, B6, and uh, B12. No, palapot ng dugo kasi mabitamina na yan. Now, uh, speaking about uh, vitamin B1. No, vitamin B1 is known to be as uh, thiamine no kailangan kasi ito sa ang maraming source kasi ng temin no is the cereal grains uh, wheat uh, and uh, even corn na no, maraming vitamin B1 yan no will cause what they call the uh, polyneuritis no yung chicken and uh, chastic paralysis in purported animals so hindi naman ganoon ka prominent ang mga sakit na to no kaya na sabi ko ang ina that uh, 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 as long as the supplemental piece is more about what serious vitamin B1 no, can easily be acquired by the animals uh, ang vitamin or what they call the riboflavin or the vitamin B2 uh, this is relatively uh, heat stable but is really destroyed by light ibig sabihin sa init na may konting Uh, kalakasan sa na hindi sa mabilis mawala but uh, in the exposure in light na mas mabilis sa mawala uh, it is responsible for the release of energy from carbohydrate patch and putin ibig sabihin that riboflavin kailangan talaga ng katawan yan kasi in the process of the synthesis of energy no coming from either or either uh, of carbohydrate patch uh, and or protein no kailangan nila yan para ma yung uh, energy doon uh, especially if it will be entering into what we call the uh, know if you will if you're familiar with glycolysis na no? and uh, the TCA cycle or the what we call the Krebs cycle now whereby energy is being formed uh, doon kasi na synthesize doon ang energy to produce what we call the adenosine triphosphate na no? the currency of life na no? na uh, yan kasi ang pinaka Uh, ka, uh, kailangan ng katawan para that we can do uh, our function not only our in in a human but a very uh, in deficiency uh, it may lead to what we call the retardation of growth no, among young animals and uh, yung para may mga bruises sa gilid ng bunganga isa pa yan sa mga indicator no, lalo na pag uh, yung sa mga large animal na no, uh, kasi sa mga poultry kasi hindi naman ganoon ka prominent but in the larger animal no may mga may mga sugat sa gilid ng bunganga na uh, possibly it is caused by the deficiency in uh, riboflavin and uh even what they call the anorexia no para wala kang ganang kumain na huh? uh same also no and I even mean, what they call the uh hair and feather uh, loss no among chicken and animals no parang pagkalagas na mga balahibo no uh kaya lang pagkalagas ng balahibo as of mentioned kanina it is not only because of the deficiency in terms of the um, uh riboflavin but uh, possibly because also of the uh uh utilization, no uh youtube no due to, uh, sa mga manok pa sa papagitlog no na kung saan na overutilize yung uh, and uh, it may even cause what they call the diarrhea in young animals the young animals that is why that uh, vital din no kung ang mga ayop nag-experience ng pagtatae Uh, hindi big sabihin na talagang it is caused by pathogens possibly it is not caused by pathogens but it is caused by deficiency in terms of what they call the uh, the next one is what they call the uh, niacin niacin uh, same with uh, what they call the uh, riboflavin. uh, niacin is also critical no in the process known as what they call the glycolysis na. No uh, the conversion or what they call the uh, uh, glucose into what they call the uh, glucose into glycogen. Uh, uh, kailangan kasi yan no, in terms of the deposition of uh, parts no, and deposition uh, of parts you know, in the body. And also what they call the tricarboxylic cycle or what they call the TCA. As what I mentioned, na these are what they call the production or what they call the um, energy and also what they call the oxidative uh, phosphorylation in relation to no, uh, the multiplication of the cells. Uh, <laughs> ganon, ganon, kakwan, ganon, kakritikal yung na uh, niacin or what they call the vitamin B3. Uh, yung kung bakit that you are going to have it be connect with other subjects that you have, no, lalo na pag uh, yung sanatomy and physiology and genetics na ana ba your simple by in your lower years biology no those are what the are the nutrients necessary no ipego ito try the track work cycle try ka po cycle the tca no makikita mo kung saan sa patuin na yan na de develop no gagamit yung niacin no? and in istipisin deficiency na uh, it may cause what they call the uh, black tongue disease in uh, the dog. Ibig sabihin ang itim yung uh, uh, dila ng uh, aso. And uh, for the chicken, ang isa sa mga problema sa mansa chicken is the poor feathering around the eyes of the chicken. So, ibig sabihin that uh, ang isa lang, panakita nyo na hindi ganoon kaganda yung uh, pagtubo ng balahibo ng manok sa buong katawan niya. Ibig sabihin hindi yan because of the deficiency niya but possibly no uh, it is because uh, of uh, other causes but yung sanaya kasi makikita mo sa na talagang mataas yung deficiency niya if yung sa paligid ng mata na uh, uh, hindi ganon karami ang mga balahibo na tumutubo unlike for the normal uh, chicken and uh, ang pinakamalaki kasi na source no or or uh, Pili pagkukunan ng niacin is uh, commonly that is the animal origin feedstuff uh, no mga patoka or pakain na kung saan, no? galing sa hayop. No? It is bone meal, uh, meat meal, or fish meal. Uh, basta galing hayop, na no? ang content ng niacin. The other one is what is call the vitamin B6 or ang commonly known as what is call the pyridoxine. Uh, pyridoxine ang pilo kasi naman na uh, vitamin B6 kaya nang sabi ko hina that uh, vitamin B1, B6, and B12 no? kasi ito ang pinaka pinaka-critical sa lahat ng mga vitamin B complexes na no, other also critical but itong tatlong pinaka-critical ang vitamin B6 is necessary for what they the amino acid metabolism so ang amino acid metabolism kasi kailangan yan no? lalo na pag in the growth of the cells no? ah uh, kasi yung codons if you can still remember in your genetics the codons na yan that is uh, made up of nucleotides no? ah uh, that is also uh, part no? na part yan is what they call the uh, amino acid and uh, also for the synthesis of so what they call the hemoglobin ang hemoglobin kasi na kaya nakasabi ko ang ina that uh, vitamin B6, B12 and B2 B1 is kailangan para pang palapot ng dugo. Iyan kasi ang synthesis ng hemoglobin and uh, at the same time conversion of tryptophan into niacin so we said that the yung kanina sabi natin that animal origin kasi yung tryptophan kasi one of the essential amino acid can be synthesized na no? with the help of the uh, paridoxin uh, para makonvert into what they call the niacin na kailangan para glycolysis na no, tricarboxylic cycle and uh, oxidative purpose relation Uh, sa kakulangan ng paridoxin uh, animal usually uh, will suffer from what they call the uh, convulsion and even what they call the reduced uh, immune response no sibig sabihin that the kakayahan ng hayop no para mag counter no sa sakit no ba if uh, vitamin B6 is kulang and uh, also similar with the deficiency no of co uh, host due to what they call the vitamin B3 no know, para magkaugnay sila ng dalawa no yung kung bakit that uh, vitamin B6 is kailangan para na ma synthesize ang niacin pag na synthesize ang niacin ibig sabihin no uh, the expression or the deficiency of niacin no ko na so affect what they call the uh, ability of what they call the pyridoxine Uh, the next one they call the pantotenic acid or what they call the vitamin B5. Uh, this is, uh, again, interior component of coenzymes. No? So, ibig sabihin ng coenzymes, ang mga enzyme kasi, no, parang yabe yan no? in the padlock na tumutulong para makapasok ka sa loob o makalabas ka sa labas. Uh -huh yon ang yon ang enzyme and uh, may mga ta mga enzyme and it is known as what they call the coenzyme uh, uh, The uh, acid no is kabahagi ng coenzyme A uh, needed for the formation of no uh, uh, carbohydrates no uh, fats and uh, amino acids so we say behind carbohydrates no animal form that is what they call the glycolygen no glucose uh, in terms of the plants but in terms of the deposit the uh, deposited uh, form of carbohydrates ang pinaka simpler form is what they call the glycogen uh, patch and amino acid however now deficiency can be seldom observed na uh, however pag talagang deficient yung pantotenic acid it may lead on to what they call the stunted growth at saka yung skin niya uh, parang uh, nagiging rough and uh, anorexic yung pagka yung hayop si big sabi ng anorexic walang ganang kumain na uh, and uh, it may lead on no into what they call lower productivity uh, the other one is what they call the vitamin B7 ang vitamin B7 naman Uh, this is in relation to what they call the biotin or otherwise known as what they call the biotin This is necessary again for the metabolism of lipids and uh, carbohydrates So lipids in terms of the fats uh, and uh, the carbohydrates Ang pinaka uh, maraming source ng biotin is ang yung itlog uh, uh, Kaya lang problema mo sa itlog, it will render the biotin to be unavailable because also of the presence of what called the anti-nutritional factor, the abidin. <laughs> Ito kasi ng abidin. Uh, ang kangina, yung pag nasobra kasi ang saang, ang vitamin kasi na maintik ng hayop. Uh, beyond to what is being required. It will lead on to what is called the vitaminosis. However, no, uh, pag yung vitamin naman hindi ma-utilize ng hayop, lalo na pag yung biotin present in the egg no ang mangyari diyan no it is because of what they call the anti nutritional factor as what they call the abidin yung kung bakit that uh, for plants may ron din silang anti nutritional component no <laughs> for example in the green plants pag ang is mga dahon the presence of what they call the tannic acid ang tannic acid kasi na no, ah uh, i-render -re na yan na yung uh, uh, mga uh, enzyme no don uh, doon sa gastrointestinal tract no hindi makaak no on the nutrient so ibig sabihin uh, hindi hindi utilize for digestion so ang itlog ay isa sa mga sana yung pinaka source but uh, it depends on availability kung hindi naman ganun kadami yung abidin that it will render it uh, to be unavailable no, uh, possibly it can be uh, utilized yung so, kung bakit that ang ginagawa uh, para sa itlog no lalo sa ha, uh, tao no if you want that the egg na uh, halos ang lahat ng nutrient niya is makuha mo na no, hindi mawala no have it be soft boiled no hindi yung hard boiled na ibig sabihin na sobrang luto uh, half cook can be good para na yung availability ng nutrient na doon pa and uh, yung temperature na yan ito render abidin to be uh, inactive ah uh, kaya lang, ang isa lang sa problema natin pag kulang no, ang biotin, uh, it may lead on to what call the problem related to uh, dermatitis, no, pagkalagas ng buhok, at saka yung uh, food pad uh, dermatitis, yung sa mga manok, no, parang kumakapal yung, kung yung, uh, sa tao, parang kaliyo, no, uh, kumakapal, is the manifestation of this deficiency na no, biotin. And the last one is what they call the polic acid. No, polic acid is needed for the synthesis of the DNA. Ibig sabihin na talagang kailangan to para kasi if you want the animal to grow faster, to grow wala, no, kailangan mo talaga ng biotin because this uh, pulic acid para kasi yung polic acid na yan vitamin B12 no, kailangan yan para sa synthesis ng DNA. Pag uh, kulang, uh, magiging problema natin no, stunted growth, Mega low blastic anemia no and then the lower immune response yung kung bakit that uh, yung vitamin ko complexes na binibigay no lalo na sa mga hayop no itong tatlo na to no vitamin B1 uh, uh or vitamin B2 uh, pyridoxine vitamin B6 and uh, folic acid no nagdagdag no so kung makikita niyo even in in some of the uh, the na kung saan uh, it is form na kung saan may dagdag pa ata na acid no? uh, na dagdag nila para daw na uh, petos pa lang ang, sa petos, sa petal stage pa lang alos yung brain formation niya mas maganda para makakamap sila sa mga bata na maruruno uh, parang ganon ang vitamin uh, B uh, 12 or what they call the polic acid and the last one is what they call the vitamin C. No? Needed for also para synthesis of amino acid, no collagen, and uh, serving also as what they call the antioxidant. Uh, so, sobrang dami ng sources ng vitamin B, ah, uh, vitamin C. Uh, kahit na sa prutas, marami yan. No? And uh, in its deficiency, it will lead on to what they call the scurvy. A uh, disease is uh, characterized by impaired uh, wound healing, uh, no, capillary bleeding, faulty bone formation, and uh, anemia. No? So, minsan mapagamalan pa na mayroon kang um, diabetes, but uh, uh, uh but uh, today this uh, is the cause of the deficiency of vitamin uh, C. So, those are what we call the, the different types of vitamin na no, di water soluble and di um, uh, fat soluble vitamins. No. Tandaan natin that to, for the heat sensitive vitamins, Usually what the recommending is that it should be, if you are going to hit them, no, it should be not more than uh, 50 to 60 degrees uh, centigrade. No, beyond mm -hmm. that, pag dumating kasi sa boiling point, baka it will be completely be eradicated in the uh, pit uh, stop. So those are what they call the nutrient in relation to vitamin B, uh, vitamin, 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 uh, vitamins pala, no. Either it is water soluble or what you call the fat soluble vitamins. We'll be ending up discussion on this part, not on the vitamins, but at least uh, it is more focused on vitamins. Then the next uh, session that we'll be having, uh, again we'll be discussing more on terms of what they call the uh, minerals. No naman ang kasi minerals. Kasi, if you need the vitamins in smaller amount, likewise for the minerals. Ang kailangan mo lang. So that is by that in the formulation of the feeds that will be part of the activity that we will be having in this uh, course. No, dapat na pag-aralan nyo ito para at least uh, kahit na doon na mismo sa mga respective houses nyo no, uh, If be planning to raise animal someday, no, you know, you already have the idea As to the necessary nutrient no, needed by animal na no, Para doon pa lang sa pag-compound nyo ng patoka or sa pag-pumulit nyo ng patoka Alam nyo na kung dapat gabin para all the necessary requirement ng animals for the growth o the maintenance and production can be supplied. Again, uh, good day, God bless, and uh, keep safe sa lahat-lahat na, uh, na, na, na nakikinig o sumasubaybay sa uh, ating diskusyon na ito.